Ganda. Paul! Gusto mong ganyan? Gusto mong ganito? Wala. Magkano raw? Magkano pa pa? 85. 85. Gusto mo? Wala. Isa po lang, isa lang. Sige na, kukunin ko yung pera. Ay, hindi na tayo mag-7-Eleven ha. Hindi tayo mag-7-Eleven, wala nang pera. Ano? Thank you. Hintayin mo ako. Mamaya na, ako may bit-bet, oh. Doon ka, pipicturean kita dito. Ako na dito yung lagay na men. Ganyan lang. O sige, pwede na. Nawala yung butterfly. Ayan, dyan sa halamanan. May butterfly dati. Ayun, ang laki. Hindi pa pumasok. Oo, tignan natin. Tanayin mo yung card, ha? Ay, may bayad yata. Dyan eh. May bayad. Punta tayo doon sa supermarket. Oo na. Hawakan ko. Kasi meron sa akin. Doon ka pumesta po, lo. Doon, oh. Pipicture kita. Doon. Ay, nakain ka pala niyan. Dito tayo. Lagi. Titingin mo.
Huwag mo sabihin kay Princess, kumain ka ng ganyan, ha? Ha? Baka maingit. Tol, hintayin mo ako.